Saya Serin Ayrimundo, ang inyong 1K guider dito sa Manaoag City. Nandito po kami para explain sa inyo kung ano ang MMM po at saka kung ano po ang magiging benefit sa inyo nito. What is MMM Philippines? It's a community of mutual aid and effective communication exchange. MMM is not a bank. MMM does not collect your money. MMM is not an online business, hide investment, or anything. Ang MMM po is hindi po siya business, wala pong boss, wala pong empleyado. Gusto po kayo kung anong oras na gusto nyo, magtutulog po kayo sa spare money nyo po. Hindi po yung lahat ng pera nyo, yung sobra nyo lang po. Pag nag-provide po kayo ngayon, after 15 days po is pwede nyo na po i-withdraw or more than 15 days po. Maximum po 30 days po. Together we can change the world. Sail past where it's been started. Roll your sleeves up, let's get started. Ang sabi kanina ni Simon, what is MMM? Ano daw po ang MMM? Ang MMM po ay isa siyang community, parang Facebook. Hindi po siya company, hindi po siya networking, walang bilog-bilog, walang pares-pares. Hindi rin po siya investment na mag-invest ka na po, kikita yung pera. Hindi po yun, hindi po ganun yun. Ang MMM ay isa lang community. Wala po siyang, hindi po natin binibigay sa isang tao. Kumbaga, wala po tayong central account. Wala po tayong kagaya ng company na mag-member tayo, syempre pupunta sa kanilang account yung pera natin. Dito po, ang konsepto po ng MMM is sharing. Ako, magtutulong at saka kung ikaw naman ang nangangailangan ng tulong, yung community na sinasalihan natin, yun po ang magbibigay ng tulong. Giving, sharing, helping each other. Kumbaga, nagtutulungan tayo sa isang community. Tayo ngayon, community tayo. Dito sa Manaoag, isang community tayo dito. MMM community. Hindi po barangay community. Ngayon, since nandito tayo sa Pilipinas, Philippine community po tayo. MMM community dito sa Pilipinas. Together we can change the world. Sail past where it's been charted. Roll your sleeves up, let's get started. Together we can change the world. Together we can change the world. With our hands and with our hearts, we can dare to make a start. Together we can change the world. What if we spoke with one voice, knowing that we have a choice together? Manaoag Group. Together we change the world. Yay! MMM Philippines, Manaoag.